Ayan, tapos magdadala na lang ako ng 2 eco bag just in case na yun nga mag-grocery ako today. Ayan, mabuti na yung handa tayo. Nakapiright ako, hindi ko napansin. Eh, kahapon, ang lalakas pa naman ng music. Eh, refrigerator ko, di ba, may line yung nasa refrigerator ko para mag-listen. So, ito yung ipapalit ko. Matapon yung tubig, kaya mas laging nababasa si Hagrid. So, ito binili ko. My shoes. Yung pangpatanda kong shoes. Hello, good morning. Good morning, guys. Today is June 2019 and nanood ako ng anong tawag dito? The Hidden Story of Jesus. Ilang beses ko na yan napanood sa maingay sa labas. Sorry. Ano na yan? Parang pang-5 ko na napanood. Yan yung pinapanood ko lagi. The Hidden Story of Jesus. Nasa YouTube yan. Dinownload ko yan dati pa. Nung nung nasa Pink House pa kami. Today is mag-grocery ako. Sana makakapag-grocery ako today dahil merong sila Hagrid. Parent orientation ngayon sa school. Kaya si Hagrid, ma'am, today ay kami magla-lunch ni Papa, ako, at saka si Hagrid. Kasi si Hagrid, papadala ko sa office ni Papa para doon muna siya kasi ang haba ng orientation, 1 a.m. to 4 p.m. 1 a.m. 1 p.m. to 4 p.m. So, ko muna siya. Magla-lunch kami sa vibe kasi kukunin niya si Hagrid doon sa school. And then, ayun, balis na rin ako ngayon. And mag-grocery ako kasi ko lahat ng gagawin ko mamaya pag medyo maaga matapos. Kailangan ko mag-grocery ngayon, hindi pwede bukas. Tapos ito, kasi marami kaming kanin na naluto kanina, kaya binaon ko. Yan na lang, hindi na ako bibili ng kanin doon. Sayang kasi to. Pwede naman ito i-refrigerate, pero dadalhin ko na lang. Ayan, tapos magdadala na lang ako ng 2 eco bag just in case na yun nga mag-grocery ako today. Ayan, mabuti na yung handa tayo. Handa sa sakuna. Ayan, hindi ko alam kung magkakasya ito sa bag ko. At yung aking listahan sa aking bibilhin. Ayan. Ayan, paalis na ako, guys. Dinala ko na yung aking headset, aking charger just in case. Yung connector ko sa just in case ma-upload ko. May na-edit na akong video pero hindi ko alam kung ma-upload ko today. Say hi. Ito yung ulam namin ngayon. Chicken. Ketchup with toyo. Sinintay namin si Papa. Ayan, siya lang kinakain namin kasi pinakain ko. Kasi busog pa ako eh. Hagrid. Pizza. Let me see. Tapos wala na palang straw ngayon. Bawal ng straw. Ito pinili niya, Jollibee. Let me see. Oops. Wow. In fairness, maganda yung toy nila ngayon.
good morning. Good morning guys. Kahapon hindi ko talaga natapos yung vlog. Nag-vlog pala ako kahapon sa mall pero hindi na ako nagsalita kasi naka-copyright ako. Today pala is June 22, 2019. Kaya hindi ako nag-vlog kahapon. Ay nag-vlog ako pero video rin yung pinakita ko. Naghanap ako ng mga morning guys. Ng mga kasi na, nung one time, nung bumili kami ng scooter ni Hagrid, na-copyright ako dun, guys. Hindi naman siya pero parang, yung music niya. Basta parang, yata yun, Italian ata yun. Basta yun. Na-copyright ako, hindi ko napansin. And kahapon, ang lalakas pa naman ng music, kaya yun, hindi na lang ako nagsalita doon. Naghanap na lang ako kasi nagmamadali din kasi ako that time. Ayan. Pinalitan ko yung folder niya kasi yung folder niya, kasi yung, di ba nakita niyo yun sa haul ko? Sorry, ang pain ko umagang-umaga, diba? Nag-haul tayo, pero ayun. So, ito yung pinalit ko kahapon. Binili ko to sa National Bookstore. I think 134 ata ito. Para, with zipper ito, para pwede nang bitbitin kasi hindi kasya dun sa bag niya talaga. Tinanggal ko kasi yung dun sa refrigerator ko, diba may lining ako sa refrigerator ko para mabilis linisin. So, ito yung ipapalit ko. I love happy colors, kaya intindihin nyo na lang. Naghanap ako ng transparent na pero wala akong nakita. Pero ito na lang yung gagamitin ko. So, floral pa rin siya. Hindi ko alam. You know me, I love happy colors. So, 28 pesos and 75 cents yung isa. So, tatlo yung binili ko kasi yung tatlong lang yung ilalagay ko sa ibabaw, hindi na. Kasi yun kasi sa ibabaw yung may light. So, kailangan ko transparent. So, yun nga, naghanap ako kahapon, wala. Kaya ito na lang. Actually, maganda sa personal yung kulay. Yung pala to? Sa pamangkin pala to. Hindi namin napigay kahapon. Ito ba itong laman? Sa National Bookstore ito kahapon. Wala ng laman. Kahapon ang shoes ni Hagrid kasi papalitan ko na lang yung shoes niya. Kaso, baka hindi kasi magkasya. Kasi kahapon nga, yung pasok nila is 4 PM. Kaya, ayun. So, bumili ako ng ito kasi yung lagay ng tubig niya, medyo madali siyang matapon yung tubig. Kaya mas laging nababasa si Hagrid. So, ito binili ko. Cars. Wala ko ibang makitang Pero may lock na to. Ayan, may lock na siya. Ayan, ganyan siya. Lock. Parang i-open mo lang. Tapos yan. Para lock siya. Ito yung So, yan na lang yung binili ko. 159 pesos lang to. So, binili ko kahapon. Wait, ito na lang. Muna. Yung brief. Bumili ako ng brief ni Hagrid, 3 piraso. Yan. Wala ko ibang nakitang brief Ayoko kasi ng puro white. Kaya, inano ko na lang na iba-iba yung kulay niya. Tapos, eto. Oh my God. Nakita ko lang to kahapon, diba, lolang-lola yung dating. Kasi yung paa ko, guys, dahil sa shoes, sumasakit palagi. Kaya, tinry ko to kahapon, sobrang ang ganda niya talaga. Parang, sa mga matatanda, ganito. Kaya, binili ko 115 pesos para dito sa pangloob na bahay. Ayan. Tapos, yung dito, medyo rubber, parang siya, parang sa tsinelas talaga. Para hindi siya mabasa or something kung papasok sa CR or sa tatapakan kang basa. Ayan, tapos susupin ko to ngayon. Bumili ako ng medyas ni Papa. Yung lang, medyo manipis na to na brand, Polo. Beverly Hills Polo Club. Ayan, manipis kasi para sa shoes niya. Hindi pwede yung makapal. Tapos nag-sale din to kahapon, 10% off. Ayan, 3 piraso. Puro black lang walang ibang sale. Puro black. At walang ibang ganito na manipis. Ayan. 200 plus ata to. Morning. Good morning. What do you say? Thank you, Mama. And then, ayun. And kasi ngayon, aalis kami. Sana makapag-vlog ako doon, And makapag-vlog sana. Kasi magbe-birthday yung aking pinsan. So, doon siya magbe-birthday sa parang resort ata yun. Parang may costume pa. Bohemian costume. Yung pangpatanda kong shoes.
Ano po ka matanda pa ba? Ayan. I love it. Tapos, ayan. Ayan siya, guys. Ayan. Lagi na sa sus. Ang dumi ng floor. Ayan. Ayan siya. Pangit ang kuko ko. Hindi pa ako nakapag-pedicure. Ayan.